Ang halaman na to na madalas tawagin na rose cabbage ay part ng family ng Echeveria. Blue-green ang kanyang kulay. Maganda siya tignan pero hindi siya masyadong mahal. Mabilis siyang tumubo, mabilis din siyang paramihin. Oo guys, ito ang Echeveria Imbricata. Ngayon ang tanong, paano natin ito aalagaan? Hi guys, si Mark to ulit. Welcome sa Kalei Plants. At kumusta na kayo dyan? Kumusta na yung mga halaman ninyo? So sa video na to guys, gusto kong ipakita sa inyo iba-ibang steps sa pag-aalaga ng inyong Echeveria Imbricata. Kung ano yung potting mix para sa kanila. Ano yung sun exposure na kailangan nila, ano yung tamang pagdidilig, gayon din paano nyo maayos yung kanilang mga common na problems at paano nyo malalaman kapag healthy yung kanilang growth. At sa pinakahuli, ipapakita ko sa inyo kung paano sila ipopropagate. So sana manood kayo hanggang sa ending. Guys, siguro nakita niyo sa iba-ibang mga tutorial ng pagtatanim ng succulent guys. Ang Echeveria ay gumagamit ng basic potting mix para sa cactus at succulents na 70% inorganic materials at 30% organic materials. So, paano niyo gagawin yung ratio na 70 to 30? So, pwede kayong kumuha ng inyong lalagyan, mag-scoop kayo ng 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 na pumice at pagkatapos ay mag-scoop kayo ng 1, 2, 3 na carbonized rice hull. Ang ginagawa ko ngayon guys sa aking mga potting mix ay nilalagyan ko na rin sila ng diatomaceous earth para panigurado iwas sa mga insekto at pwede rin kung kaya ninyo meron kayong mabibilhan ng neem gold o kaya naman cinnamon pangontra sa fungus at gayon din para sa ibang mga peste. Ngayon guys, kapag itatanim nyo ng inyong halaman, gaya ng ibang nabibili ninyo na succulents, kailangan yung linisin yung kanilang roots. Kung galing sila sa box, baka hindi na kailangan na masyado pang galawin yung roots nila. Pero kung galing sila sa bilihan ng halaman at merong lupa, kailangan yung alisin yung lumang lupa nila na yun guys at itanim sila sa inyong bagong potting mix. Ginagawa natin ito guys para smooth na yung paglaki nila sa inyong lugar at hindi nyo na sila kailangang alalahanin sa hinaharap. Dahil yung potting mix kung saan sila unang nakatanim pagkabili ninyo, hindi yun suitable para sa cactus at succulents. Pwedeng pinaglagyan lang yun ng nagbenta. Hindi talaga yun ang lugar kung saan sila lumaki. Ngayon guys, pumunta naman tayo sa sun exposure na kailangan ng mga Echeveria Imbricata o ng inyong rose cabbage. Gaya ng ibang Echeverias, kailangan nila ng 5 to 6 hours ng direct sun. Kailangan na natatamaan yung kanilang mga rosette ng araw. Pero hindi nyo kailangan gawin yun kaagad-agad. Kung bagong bili yung inyong halaman, kailangan nyo silang i-acclimate sa inyong lugar. So, ang pwede ninyong gawin na ilagay nyo sila sa lugar ng inyong bahay kung saan makareceive lang sila ng morning sun siguro hanggang 8 AM. Tapos pagkatapos ng isang linggo o isang linggo at kalahati, ilipat nyo na sila sa kanilang permanent na location kung saan makaka-receive sila ng 5 to 6 hours ng sunlight. Well guys, paano nyo naman sila didiligan? Well, kapag unang dumating sa inyong mga halaman, may iba magsasuggest sila guys ng pakonti-konting dilig lang. At ganoon din yung sasabihin ko sa inyo. Ganoon din isasuggest ko sa inyo. Kung hindi pa sila fully rooted sa kanilang potting mix, huwag nyo silang tutubigan ng sobrang dami. Yung iba, magre-recommend sila na diligan nyo sa gilid. Ako, ang ginagawa ko sa aking mga halaman, dinidiligan ko sila direkta dun sa roots. Ngayon, maamoy ng kanilang roots yun guys at magro-root sila sa kanilang potting mix. At kapag established na sila, pwede nyo na silang i-bottom watering. Ngayon, paano nyo malalaman kapag pwede na silang i-bottom watering? Kapag yung leaves nila, ganito, pag pinisil ninyo, medyo malambot at pag chinek nyo yung lupa nila, natuyo na talaga, wala na talagang moisture, ibig sabihin, pwede nyo na silang diligan. Pero para sa akin guys, itong mga halaman ko na ito, nasa full rain or shine sila na location. So, hindi ko na sila masyadong diniligan ngayon dahil lagi namang umuulan dito sa amin. At yung ginagamit ko na potting mix sa kanila, medyo less yung organic materials. Medyo binawasan ko yung kanilang rice hull para mas mabilis na matuyo yung kanilang potting mix. At pansin niyo, nakatanim din sila sa clay pot, so ibig sabihin, mas mabilis sila na matutuyo. Ngayon guys, paano nyo naman malalaman kapag tama yung inyong alaga? Paano nyo malalaman kapag healthy yung kanilang growth? Gaya ng ibang Echeveria guys, o gaya ng ibang rosette type ng mga succulents, dapat na yung gitna ng kanilang rosette ay mas lubog kaysa sa dun sa gilid. So dun yung malalaman kapag tama yung sun exposure na nare-receive nila, yung gitna nila ay mas lubog. Paano naman kung sa lugar ninyo ay walang tamang sunlight o hindi sila nakareceive ng ganong karaming sunlight? Pwede naman nila mapanatili yung kanilang shape na parang pasara na rosette kung babawasan niyo yung pagdidilig sa kanila. Huwag nyo silang masyadong diligan ng marami, pa konti-konti lang. Kung papansin niyo yung aking mga halaman, mahaba yung stems nila kasi matagal sila sa akin na nakahalos part shade lang dahil hindi sila naka-receive ng tamang sunlight. Pero nung binigyan ko na sila ng full sun treatment, ganyan na yung itsura nila. Hindi na sila humahaba ng sobrang haba at medyo pasara na yung kanilang shape. Yung leaves din nila parang cup na ang itsura.
parang pasara. Kapag nakahiga yung leaves nila guys, ibig sabihin kulang yung kanilang araw na nare-receive. Kakulangan din sa sunlight guys, ang kadalasan na problema kapag namamatayin ka ng Echeveria imbricata. Though malaki ang epekto ng kanilang repotting at ng pagdidilig nyo sa kanila, pero kung marami silang sunlight na nare-receive, mas makakayanan nila yung mas madalas na pagdidilig at hindi sila ganun kabilis mamamatay. Dahil ang fungus guys na nagkukos ng rot, madalas na nakaka-atake yun sa halaman kapag nandun sila sa lugar na moist at saka mainit. At kapag hindi natutuyo kaagad yung kanilang mga potting mix. Hindi yun matutuyo kaagad guys kapag kulang sila sa sunlight. So ang mangyayari, magkakarat yung inyong halaman. Kaya ang isasuggest ko sa inyo, bigyan nyo sila ng mas maraming sunlight. Kung magkaka-sunburn man yung inyong mga Echeveria imbricata o ang inyong rose cabbage, hindi nyo kailangang alalahanin niyon dahil kapag tama yung inyong potting mix at tama yung alaga na inyong binigay, mapapalitan din nila yung kanilang sunburn leaf ng mas bagong leaves. Mas madaling ayusin guys ang sunburn kaysa sa pagkabulok ng halaman. Isa pang problema na madalas ko makita sa mga posts sa Facebook ay yung sinasabi nila na naninilaw daw yung kanilang succulents na bagong bili galing sa shipping. Yun ay dahil guys, hindi sila nakapag-release ng tubig sa kanilang katawan. Feeling nila, overwatered sila. Ngayon, ang paraan para ma-solve yun ay bigyan sila ng mas maraming sunlight. Yung sunlight na yun guys, tutulong yun sa kanila na mag-convert ng kanilang energy galing sa leaves papunta sa roots. At kapag ginagamit na nila yung energy nila sa leaves para makapag-root, mababawasan na yung pagiging overwatered ng kanilang leaves. Hanggang yung mga naninilo na dahon ay matutuyo na at ipupunta na nila yung energy na yon dun sa kanilang mga roots. So ngayon guys, pumunta tayo sa last care tip at yun ay ang pagpopropagate ng Echeveria imbricata. Hindi katulad ng ibang Echeveria na matataba yung dahon, ang variety na to guys, hindi siya nagpo-propagate sa leaves. Pwede nyo silang i-propagate sa pamamagitan ng kanilang offsets o yung kanilang mga pops sa ilalim. Ngayon, kung tama naman yung inyong pag-aalaga sa inyong mga halaman, makakaasa naman na kayo guys na itong rose cabbage ay mabilis lang na mag-aanak. Pero, minsan kasi may mga halaman na hindi sila mag-aanak kahit matagal na sila sa inyo. So, paano ninyo sila pararamihin? Ang pinakamagandang propagation na pwede nyo gawin sa kanila ay ang pagbebehed o pagpugot sa kanilang mga ulo. Ngayon, papakita ko sa inyo kung paano i-bebehed itong Echeveria imbricata. Isi-switch natin yung camera. So, para sa demonstration na to guys, meron tayong cutter dito. Ito. Tapos i-bebehed natin ito. Kung naalala nyo sa aking nakaraang video, ito yung aking imbricata na nag-rot na sa ilalim. So, meron din tayo dito nakahanda na cinnamon powder. Okay. So, ang gagawin natin, mag-iwan tayo ng stem para meron siya pagkakapitan sa kanyang bagong potting mix. Pero itong nasa ilalim niya, hindi ko na in-expect na upopropagate ito. Itong mga pops na to, siguro tatanggalin ko na lang para hindi na sila maapektuhan ng rot. Okay, so putulin natin. So, pag magpuputol tayo, gawin natin na pa-diagonal ang ating cut at hindi horizontal. Pa-diagonal. Yun ang magandang cut para hindi mabilis pasukan ng rot yung kanilang stem. Pero ginagawa yun para sa lower stem, pero maganda rin na gawin natin para meron din kayo idea kapag kayo ay magpo-propagate. Okay, so parang may discoloration lang siya dito guys. Pero sa blade ko lang ata yun dahil hindi naman siya mukhang rot. Ayun na, parang nabubura naman siya. So okay lang yan, hayaan natin yan na matuyo. Pero pwede natin gawin ay lagyan ito ng cinnamon powder. Para mabilis siyang matutuyo. Okay, so may broken din siya dito. So pwede natin ito i-cut ulit. Cut ko na lang ulit. So gusto natin ay clean cut. Ayaw natin yung mga jagged edges kasi doon pwedeng sumiksik yung fungi. Okay, so itatanim natin yan later na nakaganyan. So dito lalabas yung roots niya sa gilid.
Okay, so ngayon lagyan natin to ng cinnamon. So, okay, buhay na to. Ngayon dito sa naiwan yung stem na may rat, kung meron man kayong Echeveria na rat, ay itapon nyo na to para hindi na mag-spread yung fungus. At kukunin natin itong pops na nandito sa gilid. So, yan, pipitasin na lang natin siya doon. Tapos natin isa dito. Ayan. Okay, so may root siya. So, lilinisan na natin to. So, ito, pansin ninyo. Ayan o. Okay, siguro dahil nga, hindi ko siya naripat ng maayos, nag-rot siya. Nung umulan, hindi ko tinanggal kasi yung soil niya na luma. So, ayan. Masyadong sticky yung kanyang potting mix. So, hindi natin gusto itong look na to sa ating mga succulents. Ayaw natin na magkaroon ng ganitong clumping sa kanilang roots. Hindi na makapag-spread out yung kanilang roots dahil dyan at pwede sila magkaroon ng stem rot. Ngayon, paano nyo malalaman kapag may stem rot yung inyong Echeveria? Ito. Okay, so yan. So yan yung loob niya. Pansin niyo? Okay. So yan yung loob niya. Hindi na siya malinis. Tapos yan, meron siyang parang molds. So ibig sabihin, hindi na healthy yan. Pero yung gitna niya mukha namang malinis. So hindi pa nakapasok ng mabuti yung stem rot. Pero dahil nagde-desiccate na yung gilid niya, fungus yan, overwater na yan, hindi na natin asahan na maging healthy yan. At hindi na siya firm. Okay. So itong pop na to, wala na rin siguro ito. So ito itatapon na natin. So after mag-propagate, meron na tayong 3 Echeveria imbricatas. So, pwede ko itong itanim na magkakatabi sila. Mukha pa rin silang clump. Ganda sila tingnan. So, ito na yung aking mga natirang Echeveria imbricata. Siguro, i-repat ko rin sila dahil yung fungus na nandun sa kanilang dating kapatid ay pwede mag-spread out sa kanila. So, kailangan ko silang i-repat. Papalitan ko yung kanila potting mix gaya ng pinakita ko sa inyo sa video na tamang ratio ng potting mix. Hugasan ko din yung roots nila para walang matirang soil dun sa kanilang roots. So, walang matirang lumang soil. Pero ngayon, yung pinapropagate natin, ito na. Yan, meron tayong 3 Echeveria imbricata dito. So hanggang dito lang yung video natin guys. At kita-kita na lang tayo ulit sa susunod. Bye-bye!